ngayon we will do pancake for my lunch. So, pancake ang lunch natin. So, mamix tayo. Nalagay ko na yung egg. 1 egg only. Mix. We are mixing it. So, ayaw mag-mix. Ayaw mag-mix. Yan. Okay. Pancake mix. After that, lalagyan natin yung pancake mix. Pero lagyan muna natin siya ng water. Water na 3/4. Lagyan ko na para lagyan ko ng water. Hinahinay lang. Ayan. Mix natin hinahinay lang. Guys ha, yan, gumagawa na tayo ng pancake.
for okay, let's start. So, ito na yung na-mix ko kanina. This one. So, lalagay natin yung konting oil kasi wala tayong butter. Dapat may butter talaga tayo. Pero, nakalimutan ko talaga bumili ng butter. Hinaan lang natin. Konti lang. Konti lang talaga. May pancake na tayo, guys, for our lunch. Convenient. So, for our lunch. Kanina, kumain ako ng tinapay. Tinapay. Yeah, with egg. Yeah, with egg. Other with, Ovaltine. Ito, ngayon for lunch. Ito naman. So, guys, tapos na yung pagluluto ko ng instant pancake. Madali lang siya. Madali lang pala magluto ng pancake. So, ito na yung pancake na kakainin ko for lunch. So, thank you for watching and hope you like my video. Please do subscribe and hit the notification bell below para mas ma-update pa kayo sa mga bagong videos ko. Thank you po. Bye!